Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan. Punyog mga kababayan, welcome sa ating uh, programa dito po sa Enzo Recto FB page at YouTube channel. Napapanood rin po tayo sa Attorney Ricky Tumutorgo FB page, YouTube channel at sa Bunyog Pagkakaisa public page. Ito mga kabunyog, talagang, <laughs> talagang hindi na maintindihan itong si Alvarez. Ha? Ah? <laughs> Napakatindi nang, uh, nang, nangyayari dito sa taong to. Ah, naging speaker ito nung panahon ni Duterte nung uh, nung maupo si Duterte 2016 ito ang naupong uh, speaker ng kamara hmm, mga kabunyog eh doon lang ito nakilala sa national level eh bigla maraming ang ano maraming nabigla bakit naging speaker ito eh naging speaker ito ng kamara dahil nung panahong tumakbo si Duterte kulang naman kukunti pa ang politikong tumataya dito noon ay siyempre taga dabaw ito, Davao uh, dabaw region ito. At iwan ko kung Davao del Norte ito o Davao del Sur. Pero uh, politiko ito doon sa Davao region. Ngayon, nung tumakbo si Duterte, uh, pilaban sila. O, sila yung tumaya kay Duterte ay na naanuhan niya. Uh, na niyang tama yung kanyang taya o nanalo si Duterte noong 2016 kaya nung maupo si Duterte ginawa siyang speaker o yun na naging makapangyarihan siya noong 2016. Pero 2018, minaniubra siya ni Sara Duterte at saka ni Gloria Arroyo. Itong si Pantalyon Alvarez. Ha? Nakakahiya nga ang nangyari dito eh. Kasi magsusona na noon si Duterte, State of the Nation Address, ang ginawa nila Sara Duterte at Gloria, ha? saka si Amy, nagkampihan yung patlo. <laughs> ha? Nagmaniobra sila na tanggalin ito sa pagka-speaker, itong si Alvarez. O, kaya natanggal ito. Galit na galit ito sa mga Duterte. Humingi siya ng tulong noon kay uh, Digong. Ha? Humingi siya ng tulong. Uh, sabi ni Digong sa kanya, wala akong magagawa. Pag si Sara na ang nagmaniobra, wala akong magagawa. O yun ang sinabi sa kanya. Kaya masakit ang loob nito kay uh, Duterte, kila Sara nung una. Tapos nag ito, Pacquiao, ah, nag -tukuyaw. Susuportahan niya sa pagka si Pacquiao. Nung bandang uli nag Lenny Robredo naman, nag Lenny Robredo. Mm? Oo. Oh, matapos ang eleksyon, ngayon balik na naman siya sa Duterte. <laughs> Tapos ngayon, dahil mainit ang issue ng West Philippine Sea sa China, ang proposal niya, oh, ito yung proposal niya. Para daw mapahupa ang tension sa West Philippine Sea kasi ma ano na daw mainit na, maigting na ang tension. Ha? Magresign na daw si Marcos Jr. pagkatapos pumalit na si Sara. Pag si Sara na daw ang presidente, ano na 'yan? Babalik na daw sa normal 'yan. Hindi na daw manghaharas uli ang China diyan. <laughs> ha? Anong masasabi niyo sa solusyon ni Panty Alvarez? <laughs> solusyon daw ng idiot sabi ni Locleo. Kagaguhan daw yan, sabi ni Luke McPhil. <laughs> diba mga kabunyog? Ah, imaginein mo, pang troll, pang vlogger na troll ang ano nito eh. Pang mga, kung mga DDS na vlogger, hindi pang congressman, hindi pang former speaker. <laughs> diba mga kabunyog? <laughs> ano to eh? Ang ganyang ano, ang ganyang reaksyon, ang ganyang uh, ah uh, solusyon Imagine niyo ang tingin niya daw ang tingin kasi ni Alvarez, ah, ang sabi kasi ni Alvarez, ang dahilan kaya mainit ang West Philippine Sea dahil kay Marcos. Yung mga pinagagawa daw ni Marcos Jr. Ah, ah yan daw ang dahilan kaya mainit ang West Philippine Sea issue. Ah, nung panahon naman daw ni Duterte wala naman eh. Wala naman daw tension note. Oh. ah kaya kung maka kung maalis na daw si Marcos, magresign ito, kung hindi man magresign, i-impeach ito, kung hindi man i-impeach, patalsikin sa kudeta o people power, basta daw maalis si Marcos, kung constitutional successor daw si Sara. Oh. Ngayon, pag pumalit na si Sara, babalik na sa normal ang West Philippine Sea. So wala na tayong problema. Oh, 'yan ang sinasabi niya. Ha? <laughs> <laughs> ah? <laughs> Yan ang sa uh, ang sabi ni Panti Alvarez. Itong si Pantalyon Alvarez, trinidor na nga siya ng mga Duterte, Trinidor na siya ni Sara Duterte noon. Nakakahiya yung nangyari sa kanya. Magsusuna si Duterte tapos bigla siyang sinipa. Oh. Nagkampihan noon si Sara, si Gloria sa kasi Amy. Tapos ngayon, na ha? ha? Tapos ngayon, ito naman ang ano? Ito naman ang Nandyan pa rin siya sa Duterte. Kahit ang mga sinasabi nito ni Pantalyon Alvarez, ano na, wala na sa hulog. Imaginin mo, congressman ka, former speaker ka pa, tapos ganyan ang yung mga sinasabi. Para kang ano eh. Ha? Oo. Oh. Para kang ano nito. <laughs> Kaya nga ang reaksyon ng ating mga viewers. Ano ba yan? Anong, anong klase yan? <laughs> oh, sabi ni Ferdinand Perez, pulpul -pul daw na katwer. Alam nyo mga kabunyog, itong si Alvarez, ah, nakaka, nakakaano to eh, nakakasuka to pa. Ano bang mga, nang, ano bang mga nangyari dito sa mga makaduterte na to? Si, si Roque, ano? Si Roque, ah, Ano na eh, pang nawala na sa katinuan eh. <laughs> mga nawala na sa katinoan itong itong mga ano abogado si Roque abogado rin si Alvarez eh pero kapag nagsalita ano na wala na sa mga hulog wala na sa tamang hulog shout out kay General Blasico sa Toronto Canada nanonood daw siya lagi sa ating ano uh, replay o, kung hindi niya man daw tayo naabutan na <laughs> yan yeah. Uh, imagine niyo bakit pag nanalo ba si Sara? Ha? Matatay, ano na, wala na ang issue sa West Philippine Sea. Ang gagawin naman ni Sara eh, o kaya pag naupo si Sara, kasi sabi niya, mag-resign na daw si Marcos, o kaya ma-impeach -ma -ma ito, o kaya ma -ano, mapatalsik sa people power o kudeta. Ang pumalit daw si Sara, tahimik na ang issue ng China, o sa China. oo To Totoo, tahimik. Katulad nung panahon ni Digong. Tahimik nung panahon ni Digong. Pero, Ah, bakit tahimik? Una, kasi hindi nilalabas sa media yung mga ginagawa ng China. <laughs> ang naging policy kasi na ngayon, iba na. Ang policy na ngayon, ang dating sa issue ng West Philippines at China, ibabalita lahat ng ginagawa ng China para makita ng buong bansa at ng buong mundo. O tama lang yon, Di ba? Kaya nga, bawat araw, halos may nangyayari doon sa West Philippines. at binabalit, binabalita yon, Hindi tinatago. Ha? para makita kung sino ang dahilan ng kaguluan o tensyon sa West Philippine Sea. sa so, China ba o Pilipinas? O araw-araw, pag may nangyayari doon, hinaharas ang ating mga barko. Ha? O yun, pinapakita yun. Hmm. Kaya ngayon, kitang kita ng buong mundo ang nagaganap doon. Nung panahon ni Duterte, hindi. O, nung panahon ni Duterte, ang policy Huwag ibabalita ang mga nangyayaring kaganapan sa West Philippine Sea. <laughs> ha? Yan yun. Kaya, parang nung panahon ni Duterte, parang normal. Ibig sabihin, ano, walang, ten, walang, ano, walang mga nangyayaring panghahara sa atin. Oh, walang pambubuli. Liba na lang yung mga hindi na talaga kayang itago. Tulad nung binangga na yung mga sasakyan ng mga mangingis ng Pilipino. Tapos sirang-sira yung bangka ng um, barko ng sa uh, sasakyang pandagat mangingis ng mangingisdang Pilipino. Buti na lang natulungan sila ng mga Vietnamese na mangingisda. Oh. Yan ang ano. Noong uh, nung panahon ni Duterte, parang uh, uh, sinasabi, ni, sinasabi nila Alvarez na hupa ang tensyon kasi hindi binabalita. Oh. Kumbaga may uh, hindi pinapaalam sa publiko ang nangyayari sa West Philippine Sea tinatago nila Duterte. Bakit tinatago nila Duterte? Para lumabas na maganda yung policy ni Duterte. Oh, kita nyo, wala nang tensyon masyado sa West Philippine Sea. Ay ngayon sa panahon ni Marcos Jr., ini ba ang patakaran? Kaya tama naman 'yon. Tama naman 'yon. Bawat nangyayari sa West Philippine Sea ibalita para malaman ng buong bansa. Malaman ng buong mundo. Oh, yun, dinakikita na ngayon ng buong mundo. 'Di ba? Ngayon, ang gusto ni Alvarez, palitan si Sara o si Marcos, si Sara na ang maupo bilang ano, constitutional successor daw. O, pag nag-resign daw kasi si Marcos, papalit si, si Sara. Pag si Sara na, hindi na gagawin ng China yung mga pinagagawa ngayon. <laughs> Tapos anong mangyari sa Pilipinas? Ibininta na naman ninyo sa China? Gagawin na namang tuta ng China ang Pilipinas? O yun ang gusto mong mangyari, Alvarez eh. <laughs> ha? Oh, yan ang gusto niyong mangyari. Mabuti na ngayon at kahit papano ah, tayo, hindi naman tayo makamarcos eh. Pero sa ginagawa ni Marcos sa China, okay na rin tayo doon. Mas mabuti na yon kaysa sa ginawa ni Duterte. Ha? Ah? Inano tayo ng China eh. Rinato tayo ng China na Pilipin, ang presidente ng Pilipinas, tuto ng China. So ngayon kahit papano, naninindigan ang gobyerno ni Marcos sa China versus China. Okay na 'yon. O anong gagawin ni Alvarez? Ang gusto niyang mangyari, ibalik ibalik sa Duterte? O so ano, balik na naman ang Pilipinas sa pagtatuta sa China? <laughs> Wala. Wala itong si Alvarez. Kawa, kakasuka tong tao na to. Ga <laughs> na nga siya ng mga Duterte, nila Sara, tinang sinip na siya sa pagka-speaker. Tapos ngayon, balik na naman siya dyan sa mga Duterte na yan. Pinahamak din siya ni Duterte nung nakaraang buwan. Naalala nyo, nag-anunsyo si Duterte, sabi ni Duterte, ah uh, kami, susulong namin ang Mindanao Independence. Hihiwalay na namin ang Mindanao. O, oh, para sa pagpapaliwanag niyan, kung ano ang gagawin namin at makit kailangan yan. Tanungin nyo nilang si Alvarez. Oh ginawang spokesperson si Alvarez nung panawagan na maghiwalay ang Mindanao sa Pilipinas, sa Republika ng Pilipinas. Pinahamak na naman ni Duterte si Alvarez eh. <laughs> Kakahiya na tuloy itong si Alvarez ngayon. Lumalabas, oportunista, walang paninindigan. Ha? Ayan mga kabunyog, nagpipilit ang mga Duterte, mga DDS na makaupo si Sarah. Ginagamit naman ngayon issue ng China. Ang sinasabi nila si Sara ang solusyon. Hindi si Sara ang solusyon. Si Sara ang lalong magpapa magpapa ano sa atin. Pag si Sara ang naging presidente, pumalit kay Marcos, ha? Ah, wala. Talagang ang Pilipinas, ha, ah, tuluyan na uling makakabalik sa China. Yan po. Okay, mga kabunyog mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Halika na kasama ka, bunyog. Kapag buklod ay may pag-asa, Tusong bisayas Mindanao tanaw, isang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog, isisigaw, bunyog.